Di pa, habang mabata pa ang ating gabi ngayon, tayo ay pupunta na sa second part of today's program. So, ang atong yanasyahan na pasasayawon, ang atong masigasig, magtugi, ug sugad man ang batanon naton nga acting mayor, Honorable Warren V. Hermano, nagpapabisan liwat naton in-equally nga mahusay nga member ang atong katilingban na Burawen. Hapan labas ni Mrs. Tess Olino. Let us give a round of applause to Mrs. Tess Olino and acting mayor Warren V. Hermano. Thank you so much again.